kasi siya sa school kung saan ako graduate. Ngayon, pumunta ako sa alma mater ko, may kinuha akong certificate. Tapos, nandun siya, bagong teacher siya. Kilala siya nung dating teacher ko. Estudyante ko kasi silang dalawa dati. Isang grade 7, saka isang grade 9. Kilala ko siya dahil yung kapatid niyang grade 7 na inirereto niya sa akin, yung ate niya dati. Tapos nung, si Chris, si Abby, wala, hi, hello, kasi hindi ko siya bet. Dati. And then, dumating din yung time na may event sa school, nag-start na yung conversation namin. Ayan, hanggang sa nagkayayaan, naya niya ako sa Baguio, samahan daw namin si ate niya Eliza na mag-oath taking. So yan, doon na nag-start. Doon na kami nagkakalala. Doon na kami naging mag-flow. Hindi ba pwedeng iganon ko na lang yung bouquet para mas malaki ko? Palitan natin. Palitan natin, mas maganda yan. Oo. Saan nyo to kayo na? Sis, maganda na yan. Go na. Yan na. Mas bagay pa sa lace. Mas bagay sa lace na yan. Sige na, mag-picture ka na. Ay! Oy, naiyak ako! Sinong nagpalit ng bouquet? Don't let them take your soul away. Not a week, not a single day. Hold true to what you wanna be. Never let go, and here's the key. Be you, yeah, only you, only you. Ooh. Be you, yeah, only you, only you. Don't let them take your soul away. Not a week, not a single day. Hold true to what you wanna be. Never let go, and here's the key. Don't let them take your soul away. Not a week, not a single day. Hold true to what you wanna be. Never let go, and here's the key. Be you, yeah, only you, only you. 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 Abigail, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your husband? Yes, Father. Christopher, did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your wife? Yes, Father. Nung una ko makita si Abby, ang first impression ko sa kanya ay wala, parang masayahan lang siyang tao, parang walang problema sa mundo. Parang boring kausap, gano'n. Wala siyang sense of humor, seryoso sa buhay. Pero, nung nakilala ko na siya, kabaliktaran pala ng first impression. So, kalog pala siya, tapos bully. Hanggang ngayon. Kung ano man yung love na binigay ko sa kanya nung una, ganun pa rin yung love na ibibigay ko sa kanya hanggang tumanda kami. Kung paano niya ako nakilala noon, na nagustuhan niya sa akin, ano yung mga rason kung bakit niya ako minahal. Kung mahal ko siya ngayon, mas mamahalin ko pa siya ng todo.
Fabulous. Salamat dahil matigas sa buhay ko. Noon, ngayon, hanggang bukas. Mahal na mahal kita at hindi ito magbabago. Hindi madadagdagan pa ito sa mga daraan pang mga panahon.